Kung kailan gumabi na friends, saka pa kami nanguha ng berries. Nagkita kami alas 7. Mga 8 na kami nanguha ng berries. Anong oras na ngayon Ate Elsa? Sarap po kumain ng berries pag sa puno, diretso mo kakainin. Yan. So, kung gusto mo mag-snacks, labas ka lang ng bahay. Tsaka kuha ng berries. Diretso subo. Ito rin yung ginagawa ko. Sarap. And friends, ito yung Fruited Spark. Sheehan Fruited Spark. Sobrang lawak nitong park na to. May school dito. Banda. Elementary at saka from ano to dito na? Daycare. Tapos dito high school. Daycare. Elementary. Dito high school. Hanggang senior high, di ba? Tapos yan, mga sports center. Tapos mga swimming pool. Basta sobrang lawak niyan, friends. Tingnan nyo dito yung... May gym din, may gym. Yeah. May gym, library, and everything. Tingnan nyo yung mapa, friends. Sobrang lawak. Sobrang lawak. Pero yung ano namin ngayon, pakay natin Elsa dito ay mag-walking at saka manguha ng berries. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Yun yung pakay namin. Kumain na nga ako eh. Ako din kanina. Kumain ako ng mga ganyan. Habang nag-wait sa'yo at Elsa, nag-ano ko. Ito friends, ito. Yan. Frisbee. Go. Mapa. Doon tayo sa yung aakyat yung ganun. Kasi parang doon madaming blueberries. Yung dito na side, left side? Oo. Ikuti na lang na. May ganun. Parang hindi lang 7 p.m. Kasi pag sabi ko, pag mga maaga pa, masyadong mainit. Yeah, pero madami tayong makukuha berries. Kaya nasayang mo. Eh, anong oras ang ano ngayon? Sunset? Siguro mga 10 Okay lang or yun. past 9. Ganyan. Gutid ba? Pero baka lamigin tayo, te. Ay, meron akong dala. Wala akong dala. Hindi nga kadala ng jacket kasi ito lang. Malamig na eh. Kasi yung bag ko, yung nasa loob, lalagyan nito. Malaki yung space. Lalagyan nito, te. Malaking space kinakain. Malamig kaya. Yeah. Pa-t-shirt lang pero nilalamig. T-shirt lang daw. Ano itsura na yung yung blueberries ba yun? Blueberries? Oo. Yung medyo maitim-itim. Yeah. Blue. Di Dark purple. Purple. Purple? Yeah. Purple ang kulay. Ewan ko nga ba. Wala akong nakita. Dapat purple berry, di ba? Saan mo nakuha yung kahapon? Doon lang. Banda sa atin. Ewan ko ba't tinawag blueberry. Purple naman yung Kaya kulay. Siguro sa ibang part ng mundo, blue talaga, te. Pero dito, purple. Wild kasi yung natin. Wild blueberries. Parang Arctic blueberries. Kasi yung sa American blueberries, matataas siya, te. Kita mo doon sa plantation? wala, hindi ko Ibang, makita. iba Anong yung itsura? matataas. Malalaki? Yeah. Tsaka matataas. Pero yung dito, wild kasi. Kaya maliliit. Dapat yung wild, yun ang malaki. Pero pati strawberries maliliit din. Nakita mo dati gawa din ako ng vlog na wild strawberries ang maliliit. Tsaka yung raspberries, mas malaki yung in the wild. Sayang, walang mga naglalaro ngayon. Pandemic. Lingaw. Yeah. Pandemic kasi, kaya Saan yung pagluwaan din? Hindi ko alam.
Ayan, pwede tayo maghugas dito ng berries after. Oo, Yan, may Open sink. yan? Oh. Yeah. Doon mo may Ay, na-try. Oh, Pwede pa. no joke. Pero mas maganda, ano muna, segregate yung mga Mga ayaw mong kainin at saka kainin. Nakainin mo before hugasan. saan mo nakita yung snake? Sumama doon kasi kinom ko lang yung ano, di ba, pag ganyan. Ay, Sumama doon. Oo. Dalawang snail. Tinapon ko sa baba. pero in fairness, colorful yung snail ah. No? No? Colorful siya. Yung ano pala, yung shell, malaki din pala yun habang lumalaki sila. Lumalaki din? Yeah, kasi yung maliit na snail, may ano din siya, shell, tapos soft. Ano yan? Soft yung shell. Ano to? Ano to? Oy, kawawang miming. Nawala daw, nawala. Subnet for katahusa. Oh, yun. Nawala yung pusa. Ang cute pa naman. Isang gala. Kawawa. Siguro nag-ano yun, inhit. No? Tapos, naghanap ng ano, kamate. Kami. Makahanap mo siya dito. Yan, pwede kang mag, ano dyan, Klatre. klatre. Ano klatre sa Tagalog? Akyat-akyat. Tapos pag winter time, ano na dito? Skating rink. Ano ang klatre sa ano? English? Climb? Ha? Hindi rin. Ano bang klatre? Hindi climb. Tingnan natin sa translate. Google Translate. Hanap tayo. Yan, klatre. Diyan ka, aakyat-akyat. Parang Tarzan. Parang nakapatakot ko. Yeah, pero parang nalagyan ka naman ng cable. Para in case ma-miss mo, safe naman. Klatre kay climb. Climb. Climbing. Climbing. Yan, friends. Klatre Park. Malawak po to doon, friends. Ang lawak ng park na to. Saan kaya maraming berries? Dami yan dyan. Doon nga sa malapit sa lang atin. atin. Sobrang dami. Doon sa ano, te? Saan? Ano yung lake na sabi ko puntahan natin? Yung lake? Malayo, yung may cave. Nahay. Yung ano, yung Sa ano? sasakay ng MN. Yung sa Gulset? Yeah, doon. Marami doon? Yeah. Blueberries. At saka raspberries, madami. Malayo lang kasi pag galing ka ng ano, kailangan sasakay ka from highway to ano. Highway to doon sa anuhan. Baka na. Nakasunod siya doon. Yan, friends, sobrang lawak talaga ng Freighted Park. Marami silang pinost about sa cat. Yeah, kawawang cat. Yan. Pupunta tayo dyan sa mga green. Ibig sabihin, madaming trees. Dyan tayo pupunta. Kawawang cat. Parang tahimik. Kasi pandemic, te. Di ba usually pag weekend, daming tao. Ayan, meron isa, te. Kasi naghanap ka. Sabi niya, present. Meron na. Kita mo yun, may mga red doon. Doon. Ay, oo, ay, ang dami. Pero mamaya na, te. Kasi dadaanan naman natin yan. Tayo. Daming red. Punta muna tayo sa pinakamalayo. Kasi dyan, dadaanan natin yan. Sobrang dami. Kahit saan talaga. So, yeah. Kahit saan ang daming red. Naku,
mapupuno yata itong dala na lagay. Hindi bukas na naman. Kahit everyday pati, hindi talaga, hindi Ano po mauubos. to? Hindi mauubos. Lagay sa saan? Kahit everyday ka pa. Katulad kay nanay dati, everyday Oo. siya. Pero, Tapos wala siya ng jam. yeah. Talaga yan mauubos. Kasi pag kinunan mo siya ng bunga, mamumunga siya uli. Dapat pala kunan natin. Tapos mas malaki pa yung mga bunga, te. Oo? Pag kinukunan Pag mo ng kinukunan? bunga. Tapos pag hindi mo siya kunan ng bunga, tapos ano siya, wilt, ano tawag lang sa English? Na-dry siya, hindi na siya mamumunga uli. Next season na naman. Ay, Yeah. pwede ka pa dyan mag-ano. Magkain-kain dyan. Yeah. Challenging kasi paakyat. Ay, sila nga Hoy, nagbabike. nag-bike. Kung na-challenge akong sila nag-bike. Ay nako. Hindi ko yan kaya. Hiningal na ako. Wala mang excited. Yan, daming red. Red. Matapakan. Matapakan mo. Snail. Yung mote, red. Red. Daming red, friends. Yan o. Red. Ano, masarap siya tingnan pag isang isang ganyan ba? Oo. Naka... Pero masarap din pag kukuha ka tas kain. Oo. Medyo sa bibig. Kanina isang ganyan. Kain ko kaya. Yung pag ganun, te. Naalala ko pag ganun. Hindi mas masakit yung sa yung likod. Oo. Problem talaga ako sa likod. Daming red. Uy. Hangat pa mo Dito, te. Dito tayo publiko. Dito? Yan, blueberries. Tingnan natin kung meron. Ito yung maliliit, no? Yeah. Oy. Nakita ko. Asan? Yan. Dami. Marami? Yeah. Ayan. Doon ka sa kabila. Kinate. Nanguha na ta? Start. Okay. Kala ko dadaanan pa natin. Hindi, kasi hindi tayo dadaan dito mamaya. Sa taas. May maliliit na. Hindi, ganito lang talaga ito eh. Ha? Ganito lang talaga ang kaliit yung wild. Pero ano siya? Ano yan, te? Yeah. Luto na ba daw? Hinay. Ganyan lang talaga. Ang soft ng ano. Ha? Soft ang ganyan. Ano? Soft ba? Soft? Oo. Ito ba pag-apakan eh? Ba't ganito? Para yan sa ano, di ba? Ha? Wala pa akong nakukuha. Wala pa daw siyang nakuha. Ba't ang liit ito? Hindi, ganyan yan, te. Normal na size. Yan. Kasi nga wild.
Nice. Ngayon lang kaya ako ng ano. Wild berries. Nanguha. Ay, Wild kasi friends, kaya maliliit. pero hindi na to sanda. Oo. Parang sinipunan ko bigla. Kuha muna ko ng Ay. Nag-ano ka? ano? Nag-gloves? Hindi ako nag-gloves kasi ano ko, iko-comb. Mamaya pag magkuha ko ng raspberries, mag-gloves ako. Kasi hindi ko siya iko-comb. Mag-gloves ako, uy. Sige, mag-gloves ka kasi para magamit naman yung binigay kong gloves. Nangyari dito, nagka-violet na yung kamay. Hindi siya bloat eh. Hindi, violet. Ay, ewan, ano ba to? Ano natin? Mag-gets yung ano, bakit siya? Hindi, ayoko dito. May ganon. Kasi natatakot ako, parang ang soft ng tinatapakan. Eh, lahat naman ng area ganon. So, kahit dito. Ay, ito na. Ano natin? Dito. Isa, inaararo mo eh. Ano sa akin? Hindi, sinusuklay ko lang, te. Sinuklayan ko lang yung berries. Ang dami niya. Gawin kitang ano mamaya. Anong gagawin mo? Ano ba yun? Ilalagay yung mixer ba? Tapos, Aya. konti lang yung ano. Kailangan marami ako ng mixer. Malaki yung mixer ko. Kaya mo yan, te. Pagbutihin mo, te. Maging, ano ka, productive. Productive today. Anong, di ba, dalawa yung lalagyan mo. Ganda yun. Mas malaki pa yun sa akin. Punuin mo yun. OMG. Ang ganito pala to. Ang liit. Nay, malaki na to, te. Ha? Malaki na. Ganito talaga yung normal na ano, na wild berries. Doon kaya tayo sa medyo flat. Dito yung marami. Ha? Dito yung marami. Oo. Baka may daanan pa tayo doon. Uy. Dito yung alam kong meron eh. Ah. Parang pumasyal ka na dito. Yeah. Hindi kasi nang nasyala kami dito rin nanay. Tingnan ko talaga saan yung mga blueberries. Inano ko na. Ay, ay, sorry. Pinandaan ko. Dadaan ako dito sa may camera. Tada! Marami ka naman sa Sakto lang. Sakto lang, sakto. Diba may ano to? Antioxidant. Yeah. Anti-cancer. Yeah. Okay. Sinusuklayan ko lang. Suklay din pag may chance. Gustong-gusto ko dun sa taas pag may baba. Minsan pag suklay, hindi na sasama. Ganyan yung nangyari nung first time ko din sumama kina Tess. Ganyan lang yung ginawa ko. Alin? Ganito sa akin. Yeah, walang suklay. Matagal. Yeah, tapos Saan patingin mo sa'yo? Umisa. Pero kainin ko. Pero yung sa'yo, clean na. Clean na siya, te. Hindi mo na need na ano, isegregate. Yung sa akin, need ko pang isegregate mamaya.
Wag naman. Nahulog ng dahil sa nanguha ng blueberries. Nangyari kay Elsa? Ba't hindi pumasok? Tapos hindi napunta sa ano, trauma. Nanguha ng blueberries, napunta sa trauma. Sabihin na, wala kang kinakain. Wala kang pambili. Kasi masaya din naman manguha ng berries. Kasi bibili ka lang. Picture tayo, Sandra. Sige, asan na yung picture mo? Ay, ano ka eh? Naka-gloves ka? Hindi. Mamaya. Pala. Doon sa may taas pero taas naman. Mahirap baka mo, tayo, gumulong pababa. Yun na nga. Wala bang may flat-flat dito? Sa unahan? I-check natin mamaya sa unahan. Ah, ganyan pala yan. Sasaklayan mo lang. Siguro pinatest marami. Ay, sobrang tamis eh. Yung pinuntahan namin, purple talaga makikita mo lahat. Kunti pa lang talaga. Kunti pa lang yung nakuha natin. Ano ba? Ano? Ang bunga. Siguro paakyat tayo te. Parang madami papunta sa taas. Maliliit naman talaga yan. Pag wild. Ganito lang sa pwede. Normal size na to te. Hindi, ganito talaga kasi ano, madami namang dumadaan dito. Flat, parang sa unahan. Ano muna natin ito dito? Kunin muna natin. Sayang naman. Akit pa tayo? Ha? Ano dito? Yung mga dito. Madami ba? Pag papunta ka na dyan, ang dami dito. Madami pa. Hindi mo lang nakita. Ano mo yung mata mo? Linawin mo. Walang idea. Madami. Kasi yung iba nasa ilalim siya. Yung pag ganyan. Nasa gitna ng ano, plant. Kaya di mo nakita. Sinuparate ko kasi ito. Lagayan ko ito ng blueberries yung isa. Yeah. Mas malaki. Mas malaki ang blueberries? Hindi. Ang yung ano. Raspberries? Raspberry. Yeah. Kasi kumakain din ng space ang raspberries kasi mas malaki. Ito hindi pa naman lahat. Sa ano nga, doon sa yung sinabi ko na Saan? yung lake, madami doon. Yung lake na sabi ko sa iyo, May lake din dito sa unahan. na doon sa ano, Gulset. Yung pinakadulo nito. Nakita mo yung pinicture-picture nila Evelyn? Doon yun. Oh, Dito hindi, yun hindi eh. ako nakapunta doon. Wala naman tayong enough time. Punta doon. Alam ko papunta pero malayo yun. Hindi na tayo captured. Kahit saan na tayo nagpunta. Hindi na na-capture ni GoPro. Okay. Diba soft yung ano niya? Parang may foam. Diyan banda madami pero ano naman, natakot. Saan? Diyan. Yung sabi mo ano, hirap ng punta.
Yeah. Kasi yesterday nga, wala akong gloves. Red yung ano. Yeah. Kasi nagme-melt talaga pag sobrang hinog. Melts in your hands, not in your mouth. Bakit pumunta si nanay mo dito? Ano yun? Sana? 9 months kaya siya yung first niyang punta dito. Lahat ng ano. Oo. Winter siya nagpunta. Tapos summer na siya umuwi. Almost winter na din siya umuwi. Kaya whole summertime, nagawa niya, nanguha lang siya ng berries. Habang nagwe-wait na nasa work ako. Mag-isa lang siya? Oo. Doon lang naman sa malapit. Hindi naman dito. Putan ka na. Ha? Kasi ayaw niya ng ano, hindi flat. Doon lang siya sa mga flat. Doon kaya? Wala kaya? Doon sa metro. Natatakot ako pumunta dyan banda. Marami sa akin. Yeah, madami ito eh. Kaya lang pagilid ako. Sa gilid. Pero usually, yung inaanuhan nito, hindi mga flat. Yung pinuntahan namin in test, ganito din. Nagtatribe sila sa ano. Tapos yung husband ni Tess, ang bilis, nanguha ng berries. Sanay taga dito eh. As in, amazing talaga. Kasi malaking balde talaga yung dala niya. Oo. Magkano yung ganyan? Ang ganyan. Parang 50 lang eh. Doon sa YouTube. Lili ka. Sige, balik tayo. Punta tayo sa ano ha, doon sa Dulces. Yeah, doon tayo mga yung iba hinog na andyan lang sa ano, baba. Ano na siya? Tingnan mo, oh. Sobrang hinog na. Magiging ano na din yan, strawberry for next season. Ito ba nakakain yan yung ano? Tingnan mo. Hindi ko alam. Hindi ako ano sa ano siya? Wild Kakatakot na kasi baka mamaya ano. kasi madami daw poisonous eh. Wag pag di ano, Sure. wag kainin. Madami kaya ibang klaseng berries. Hindi lang ako sure. Kaya Ano, sige kapag yan. sige lang ng sige. Makilid kasi. Maganda pala pag may ganyan kasi mabilis. No? No. Hindi rin naman ako mabilis kasi hindi pa ako sanay. Yung mga sanay na sila yung mabilis talaga. Nag-blue na nga yung kamay ko kasi hinawahan ko yung iba. Kasi ako nag-gloves. Ano de? Yeah, kasi 2 pairs lang yung dinala ko. Ano mo lang yung right side at saka wrong side.
Ang daming dahon nang nakuha ko. Nasa bangin, friends, yung karamihan ng ano, ng blueberries. Naku, kunti pa lang. Sige lang. Baka mamaya may meron doon na hindi masyadong nakaganyan ba. Ba't ayaw mo natin sa dito? Natatakot kasi ako baka matapasa na. Matapiklok ako. Matapilok? Oo. Sayang naman siya. Sige, kunin mo na dyan. Mamaya ako sa hindi masyadong ano. Wala, 32% na lang yung ano mo, battery. Dami pa yan dito. Wala, sige. Sige lang ng sige. Hindi naman makuha kahit iyan mo. Kinom. Kaya yung iba meron pa din silang kukuha. Inubos mo talaga. Hindi naman. Kasi ayaw mo pupunta dito. Yan. Pornoid na. Wala, ang cute ng mahirap siya. ano, aso. Wala, sige. Daming dahon. Hmm? Daming dahon, friends. Sumali. Uy, marami ka nang nakuha, in fairness. In fairness, daming dahon. Hi! Yeah, cute talaga. Tingin ka dyan, te. Tingin ako dito. Ayan, te, oh. Ano man, raspberry. Yan, blueberries. Huwag tayo dyan sa ano. Paano yan? Diyan sila nagtatribe sa mga ganyan. Ang kaganyan. Meron yung Tingnan mo, nakikita parang natin. blueberries sila papunta doon lahat, te. Oo. Meron ako nakita talaga dito banda. Saan? Doon banda sa taas. Okay. Pero doon puro sila blueberries, te. Yun ang mas nutritious blueberry. Raspberry. Oo na. Parang blueberry. Yan, raspberries. Pero ang dami yan sa ano natin, banda sa atin. Blueberries muna kunan na. Yung anuhin natin dito. Saan banda nakita mo? Doon pa. Yan oh, mga blueberries oh. Yan dyan. Marami pa dito. Ayaw niya talaga pag di flat, friends. Gusto niya flat lang. Parang mama mo. Ay, yata doon yan din, no? Blueberries. Nice. Yan, tingnan mo dyan. Doon oh. Ha? Doon. Saan tayo dadaan? Dito. Pero parang flat na yan dyan. May daanan dyan? Baka malalim yan, ay. Yeah, baka malalim. Mukhang di malalim pero baka malalim. Daanan. Dapat nada tayo ng ano, sundan. Yeah. Sabi, samurai. Dapat nada tayo ng samurai. Pag nagpa-farm, punta siya ng farm, meron ganyan. Di ba sa bukid? Oo. Yung sundan ba? Samurai. Na maano. Mahaba. Kakatakot kayo. Katakot kasi isang ganyan pwede kong Tapos yung mga Maputol yung di ano ba, mo. mga matatapang. yeah. Punta kayo tayo dito. Dito. Dito kayo tayo daan, te. Kasi baka dami berries dito. Yan, dami. Cute na flowers.
Hmm. Hopefully may ano dito, blueberries kasi medyo naman flat to. Yan, dyan. Blueberries. Tingnan natin. Sige, dito tayo daan dyan. Dito? Yan. Hopefully meron. Or dyan sa taas banda. Ano? Don't mention it. Dyan te, flat. Kasi gusto mo ng flat. Eh, wala naman. Ay, ito. Maliliit. Hindi pa sila nakatulog. Meron namang ano, Oh, tingnan malalaki. mo. Cute, Ay, cute. meron namang malaki. Tingnan mo, oh. Oh. Pero karamihan maliit pa. Doon tayo banda. Saan? Ito, mayroon din. Pero maliit. Doon sa unahan. Maliliit pa siya. Ayan, may malaki na te. Uy, ganyan lang. Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh. Minus. Ano pa? Dapat iganyan mo pala. Iganyan mo. Kailangan pa silang hanapin dito. Doon tayo sa unahan. Saan? Tayo doon. Siguro madami yan dyan, te. Hindi mo lang nakita. Maliliit. Ano mo, maliliit. Saan yan? Ano mo, igaganyan mo yung tanim. Well, te, hindi naman to tanim natin. Kaya, hindi tayo pwede magreklamo. Kaya nga, doon tayo sa Saan? medyo marami. Medyo marami. Ayun, marami. Saan yun banda? Hindi tayo akyat dyan? Dito? Oo. Abianan yun. Daanan lang yung bicycle. Yeah. Wala naman nagbo-bicycle. Ay. Meron, ay, tingnan mo. Dito tayo. Hindi tayo pupunta doon? Ayaw mo? Meron tayo dito, marami. Ayaw mo, friend. Kasi hindi flat. Nanganap sa tiyan sa ng flat, friend. Ay, mag-jump. Okay? Meron nga dito, tingnan mo pa ganyan. Gusto nila lang challenging. Challenge for more. Saan tayo? Doon? Or doon? Parang yun na bundok na yan, yan na side, ang daming blueberries eh. Oo. Yun, yung, di ba, yung banda doon? Pwede naman tayo bumalik naman yan. May daanan dyan eh. Papunta. Kaya lang, pauwi Sige. na yan. Kasi, ano yan sila eh, group. By group sila. Dapat pala maaga tayo. Yeah, mga 4. Bukas. 4. Pag mas maaga. Oo, 4 o'clock siguro. Sige. Pero doon talaga madami te. Yung place na yan. Maliliit na yung makita natin. Need mo pang i-ano. Hindi kasi nga, walang kumukuha. Pag mag-start ng may kumukuha, lumalaki na yung mga bunga. Kahit raspberries, ganun din. Tingin ko dyan lang talaga na side madami. Wala doon. Wala akong nakita masyadong ano doon. Blueberries.
Rasp lang. Daming rasp, no? Kahit saan yung raspberries. Everywhere. Ang blueberries ang challenging. Parang side nito. Saan? Parang right side. Okay. Diyan sa unahan. Wala namang mga tanim na doon, oh. Kaya, ano na doon? Hollow. Wala na. Ba't kaya? Tinanggalan nila ng mga plants. Wala na sigurong ano. Ano na plants ba pag may kahoy na? Oh, wala nang sunlight. Ganon. At saka diba, malalaki yung roots. Hindi na sila makaano. Thrive. Ang daming raspberries talaga. Kahit saan. Anong ginawa mo sa ano? Kinain mo na? Yan ko ni Nakuha mo frozen. kahapon? Kasi di ba masama yung pakiramdam ko kahapon. Frozen. Pero ano na siya, ready to eat. Kasi inano ko na siya, nilinis. Tapos nugasan. Tapos nilagay sa freezer. Madami din kaya, malaking bowl. Ilang oras ka na? Ay, wala sigurong 1 hour. Dali lang. Sobrang dami naman din ng raspberries doon sa ano. Tapos yung blueberries, parang wala rin may nanguha. Ganun lang. Doon banda? Pero ngayon, kukunti na lang kasi kinunan ko na. Tumubo na yung iba. Na one day? Hindi naman, siguro 1 week after. May nakita rin ako dyan, nag-run siya. Hindi naman siya blueberries. Yan, blueberries. Flat naman to dito, te. May unod. Bunga pa na. Meron no, pero maliliit. Maliliit lang. Ito mga blueberries to. Kasi hindi naman lahat ng blueberries na mamunga every year. Tulad ng dyan sa ano, malapit sa atin. Napunta dito si nanay, wala namang bunga. Raspberries lang yung pinanguha mo. Pero doon sa may puliti, every year meron talagang bunga. Saan ba doon sa may puliti? Doon nga sa may kinunan ko, sa may upuan sa Thursday. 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 Yung malapit sa river. Sa may sick banda? Hindi, doon sa kabilang side. Yan, wala namang ano, hollow na. Kasi madaming naglalaro ng frisbee. So, siguro ganyan. Hollow talaga siya, no? Doon. Mga malalaking kahoy. Hollow sa ilalim. Kasi wala namang katubo o ano. Masyado. Laki ng lalagayan ko Dapat lang mapon ko. Kasi ayaw mo doon sa ano. Madami doon. Ay, wala pala dito. Ito yung ini-imagine ko ba
banda dito. Oo. Taon na. Yung alam ko, doon talaga. Isang group. Doon talaga. Doon lang banda sila. Yung napansin ko. Pwede naman natin yung dito. Tapos, akyat ka na sa ano? Oo, akyat na ako. Doon lang talaga tayo mag-focus. So, dapat mentally ready pala, te. Te, dito, te. Baka meron. Ikanyan yan. Yan. Sige, punta tayo dito. Kasi parang namitilis. Anong oras na, te? Berries yan eh. Blueberries yan. Ayun, sa taas yata. Ano ba yan, berry? Yeah. Kasi ito berries, blueberries din to dito. Hindi, medyo madilim kasi nga nasa ano tayo. 8:04. Mga kahoy-kahoy. Meron din naman siya. Meron naman, te. Pero hindi ganun kadami. Sige na, te. Start na. Hindi flat-flat naman to dito. Hindi naman to ano. Wala na akong dadahilan. Wala nang dahilan. Ba't gano'n? Nahirapan ako. Hirapan akong suklayin. Kukunti lang siya compare dun sa ano. Nanuhan natin. Yeah. Pero meron. Parang mag-dry na yung Ano? Pero tingin ko sa may madaming basa-basa doon talaga madami. No? yung kanina. Kung saan yung madaming basa-basa. Doon sila. Diyan na lang siya. Wala masyado. Hindi mo lang hanapin. Tingnan mo lang, ibuk ka mo lang yung mata mo. Yan, daming berries, friends. Pero walang mga bunga. Siguro dun sa mataas. Taas pa? Sa atin parang si Yana ng taas. Kunti lang din, no? Need mong hanapin. Medyo madilim dito. Medyo madilim na, friends. Buta na kami ng dilim. Kahit anong buka ng mata, medyo mahirap na siyang hanapin. Kasi hanapin mo yung purple. Something purple. Tingnan mo. Ah, nakaganyan. Baunan to eh. Mamaya, meron ka ng pang ano, shake. Gawa ko Shake, shake, shake. mix ko ng ano. Ng Ito, saka ano. raspberry. Yung raspberry, kahit madilim na, nakikita mo pa din. At saka malapit lang dun sa bahay. Pero marami din. Ito yung gusto ko. Kaya lang medyo matanggal.
Pag ganyan, yung kanina sa atin, nakaganyan. Yeah. Diba? Mas okay naman. Yung natatakot lang ako baka ano yun? Slide. Or hulog. Ano ako pababa. Bubulong. Ay, marami siya dito. Lalaki to dito sa kukunan natin ngayon. Hopefully next year. Hopefully. Cross fingers. Ano. Naalala ko yung dun pa sa ano. Mamungat eh. Bayabas naman yung pinagtritripan namin. Papunta kami ng bukid namin. Ba, marami kami nadadaan ng may bayabas. Tapos yung Ewan ko lang. kasama ko na parang ano namin. Parang helper. Oh. Pinapaakit. Pero nowadays eh. Meron pa kayong bayabas. Nay. Diba? Sabi ko, sige naakyatin mo. Kasi minsan sabi kasi, parang magkasing age lang kami. Baka mahulog ako dun sa... Kawawa naman Kawawa eh. naman. Nalala ko talaga yun. Sabi ko, tingnan mo, laki ang hilog pa. Tapos na-push talaga. Umakyat. Na-push talaga siya umakyat. Dami palang ano din, ants. Oh? Nasa ilalim. Kasi nga, kumakain din sila ng berries. Oy. Taas yung life nila. Yeah. Nag-gloves na lang ako kasi namulot ako kanina ng nahulog. So dito na lang tayo bukas, hindi tayo pupunta sa ibang lugar. Tayo sa Gulse. Dulce. Pwede din. Something. Ano yung kasi ano. Not this week. Siguro. Dito na muna tayo Kasi bukas. ano kung may drive na tayo from ano. Hanggang. Drive? Drive niya tayo from sa ano yan? Yan sa highway. Hanggang highway to ito siya. Parang Pornoid ka na yung dyan? ano niya. Pornoid ka na dyan, te? Malalaki? Kaya lang parang masakit ang Ha? naida. Exercise. Baka sumakit yung ano? Likod. Hindi naman malaki. Ito lang. Ganito lang pala siguro talaga to. Yeah, di ba sabi ko sa'yo, yan lang yung normal. Pag may drive tayo ni Miriam, pwede tayo. Madami din naman dito sa Heritage Park. Tayo lang yung ano, ayaw dun sa ano. Namimili tayo ng place. Kasi yung kinuna namin yung test, hindi talaga siya flat eh.
Pag doon tayo, magdala tayo ng pagkain. Doon na kami kumain sa bahay nila. Ay, kung tayo ba bukas? Punta tayo doon. Next week na lang tayo doon. Maaga dapat. Kasi bibili pa ng food. Dito na lang tayo bukas. Isda. May mga isda tayo kaya. Dito. Bakit tayo na lang magbulante? Kaya nang siyempre matrabaho kaya. Kasi hindi na ako magaling. Nag-try ako, te. Yung mata ng fish. Takes Kasi yung yung paghiwa ko dun sa kabilang side. Hindi sa may, yung chan hiniwa ko. Hindi dun dapat sa dito likod. sa gilid, no? Dapat sa likod. So yung mata parang cross-eyed. Cross-eyed bulad yung nagawa ko. Dati. Dito ako banda kasi andyan siya. Kasi sinusuklay ko yung sinusuklay ko, friends. Kawawa naman si Ate Elsa. Kuha niya na. Hindi naman. At saka next week, te, meron ka ng suklay. Kasi bibili ka ng suklay. By Monday. Monday ka agad. Agad-agad. Tapos Monday, punta ka kaagad dito. Dito ako ng afternoon. Ah. Tuesday. Ay, ayoko naman. Gusto ko may sabay. Yeah, mas saya din may sabay na. Nakakalungkot naman mag-isa. Pwede siguro doon lang sa Manati. Oo, doon sa yung kinunan ko. Pakita ko to mamaya sa husband week. Ka na, nag-picture? Hindi. Mamaya pipicturean ko to, yung mga nakuha ko. Sabihin ko. Damihan mo, te, para maganda yun talaga. Sabihin ko na may pagkain na. Meron ka pala din. Ang daming sanga. Sumama. Hoy, merong na mosquito, whisper. Whispering. Ang daming lamok dito, te. Need pang hanapin dito. Tapos dry na siya. Ha? Dry na. Pero akyat ka lang din dito. Flat naman. Flat naman. Flat naman dito, te. Yan, friends. Kung kailan gumabi na, friends, saka pa kami nanguha ng berries. Nagkita kami alas 7. Mga 8 na kami nanguha ng berries. Anong oras na ngayon, Ate Elsa?
Past 8 p.m. na, friends. Four na tayo bukas, 4 p.m. Okay din yun, te, kasi maghuhugas pa ng berries. Takes time. Hindi pa tayo nakakuha ngayon ng ano. Rasp. Doon lang kasi yun sa malapit, te. Dami doon. Kina ate Nene, madami din ganito sa ano nila. Ayaw ang kanila dito. Yung sa lot talaga nila, di ba meron silang farm? Ang daming ano, lamok. Sobrang daming lamok eh. Ay, ano ba yan? Napupunta pa sa mata ko. Yung lamok. Dapat pala bukas mag-ano ako, long sleeve. Kasi madaming lamok, friends. Or dahil gabi na, kaya ano. O kasi doon, ano, natatabunan ng mga kahoy, kaya madilim. Ganito yung kulay ng ano, pinuntahan namin, te. Yung kami ni Mertes at saka si Maribel. Ganito yung kulay ng purple na. Kulay ng berries, ng blueberries na dahon. Pero sobrang dami doon. Isang ano yung pumasok dito? Sa home. Ayaw niya mapasuklay. Punta pa doon din. Likod mo. Bagay sa akin, walang Oo, ako i-segregate ko pa. pero madali lang naman. Ano ba yun? Saan? Sige, punta ka doon. Go, go, go! Ayun ba? Uy! Ba't di mo binitbit yung bag mo?
Diba? Yung lupa. Saan sa highway? May highway pala dito, friends. Ngayon ko lang nalaman. Ngayon ko lang nalaman na may highway. Ayan, friends. Main road. Di ba highway, mga ano yun, dinadaanan ng mga sasakyan. Layo na pala natin. Di naman masyado. Balik lang tayo bukas dito. Tingin ko, bukas, marami tayong makukuha kasi makikita na natin. Kasi ngayon, medyo madilim, hindi na natin makita. Hanggang sa nagkikita lang, yun lang yung kinukuha. Yeah, in fairness. Bukas, makikita natin yan. Balik na lang tayo. Ikot na lang tayo. Yeah. Kahit dyan, oh. Meron din. Di ko lang makita. Pero yan, ano na yan? Blueberries. Di lang makita kung may bunga. Kung lang tanggalin yung gloves ko. Hindi naman masyadong naglalakad. Gabi na, te. Gabi na kasi. Siguro ano, kaninang mga 5, ganyan. Nagpunta tayo dito, past 7 na. 7 yun. Late na pala yun. Yan, ang daming ano, rasp. Doon na lang tayo. Mama. Malapit na lang po ka ng rasp. Bukas mag-ano ako long sleeve kasi daming ano, lamok. Tingnan natin kung may bunga ba, te. Ano yan? Blueberries. Parang mali matataba. Yung dahon. Yeah, kasi dito siya sa ano. Pero parang wala akong nakikitang. Kasi hindi mo naman nilalapitan. Nasa malayo ka. Meron, pero hindi masyadong Ang ano. daming lamok. Daming lamok kasi gabi na. Daming lamok. Dapat early talaga kasi tapos mag-ansuot siguro ako ng long sleeve bukas. Tinitingnan mo kasi sa malayo. Yan dyan. Marami din yata eh. Hindi yan blueberries. Sa unahan. Siguro sa unahan. Yan o. Ito blueberries to. Kasi hindi naman lahat ng blueberries may bunga. Dito, te. Ayaw mo? Nakita kong blue. Walang gaano. Yung doon medyo.
Doon talaga sa first na pinuntahan Oo, doon natin. tayo bukas. First, Yeah, kasi doon ang akit tayo madami. sa- Baka marami yun doon sa looban. Di ba? Parang squatter area lang sa looban. Yung karamihan napupunta dito, friends. Sports yung inaano nila, inaatupag. Kami naman, hindi. Nangunguha ng blueberries. Parang wala nang tao. Ikot na tayo. Gabi na. Wala na siguro doon, te. Saan tayo? Hindi tayo ikot. Okay, balik tayo. Saan mas malapit, balik or ikot? Parang ikot. Oh yeah. Kasi nasa ano na tayo eh. Yan oh, blueberries din, te. Gitna, gitna. Yan, yan. Yan dyan. Tingnan natin. Gabi na, uy. Hindi, survey muna natin, te. Yan, madami. Pero maliliit. Hey, te. Madami, nakikita pa naman. Oo? Oo. Iikot pa kaya tayo? Magabihan daw kami. Madiliman. Sige. Kasi gabi na ngayon. Sabi mo magabihan. Madiliman. Sige, bukas na lang. Dito, punta tayo bukas dito ha. Dito, tsaka doon. Kasi madami dito. Tingnan mo, nakikita ko blue. Oo. Purple pala, purple. Balik tayo dyan bukas. So, stop na tayo. Ikot na lang tayo naman. Stop na daw kami, friends. Kasi, gabi na kasi ngayon, friends. Baka daw dumilim na. Paggabi. Paano? 7 PM na kami nag-start. So, bukas uli, friends. Bukas uli.